tayo buti dahil. Hindi ba lang patay? Patay na pala dyan. Ha? Pipit. Wala din pala sa loob. Bigo-bigo. Ito nagbungan to data atis pa. Kumadun to na gila. Sigurado. Mapagdito siya sa'yo tiya tat. Atin na rin usurutan talaga tag-iili ka. Pagkadaro ka tamandarot tama. Bumari ka dyan na Kastilyang.
Aray! Gusto tigayan dahil? Di ba dyan may kadaway ka? Dito ba ngayon? Ay, tajay. Nih, Tangod mo pa. pwede ka namin, nagalasati daw, dito makahulukan. Tangod niya, baka matangod na ka. Ooh. Wow. Gado. Ay, ikat mo. Doon ka na sa baba. Hindi may tutok.